Magandang araw mga nilalang ng internet. Ang lesson natin ngayon ay Explanations in Scientific Psychology. Gusto kong simulan ang lesson na to sa isang riddle. And ito ang riddle natin for the day. Astronomers do it in the dark, zoologists do it with animals, theorists do it on paper, chemists do it periodically on the table, statisticians do it with 99% confidence, and child psychologists do it with kids. What is it? It starts with an S. Pero syempre, hindi yung S na iniisip nyo. Yung sagot natin dito ay science. Pero ang better na tanong ay ano nga ba ano nga what makes science, ano? Bakit yung isang field ay considered science? Bakit yung isang field ay considered non-science? Let's take, for example, astrology and astronomy. Okay, astronomy is considered a science. Astrology, on the other hand, is a non-scientific field. Okay, para mabilis, ano, sabi ni James Porter, science is science when it asks and answer questions. Okay, gamitin natin example ni astrology at astronomy. Nagtatanong ba at nagsasagot ng tanong ang parehong fields? Yes. Okay. Gumagamit ba ng observations? Sort of. Yung sinasabing proof ng astrology ay yung presence or absence ng celestial bodies. Halimbawa, ang Venus ay nasa ganitong situation, ang Mars ay nasa ganitong situation, ikaw ay bilang Sagittarius, ikaw ay lucky ngayon. Ang lucky number mo ay 67, ang lucky color mo ay magenta, yung mga ganung bagay. Ang tanong dyan ay, nag-run nga ba talaga ng experiments? Okay, dito na nagkakahiwalay kadalasan yung science tsaka non-scientific fields. On one hand, kadalasan yung science ay merong experiments na kasama, yung non-science ay kadalasan walang experiments sa pag-explore ng mundo sa atin. So, in short, ang sagot dun sa tanong na what makes a science, it's actually the scientific method. Okay? At length, pag sinabi mong scientific method, kasama dito yung careful observations, yung pag-apply ng rigorous skepticism tungkol sa inoobserbahan, given yung cognitive assumptions can distort how one can interpret the observation. And kasama dito yung pag-formulate ng hypothesis via induction. Mamaya pag-uusapan natin yan. Based on such observations, experimental and measurement-based testing of deductions, pag-uusapan din natin later on ang deduction drawn from the hypothesis and the refinement or elimination of the hypothesis based on the experimental finding. So mouthful siyang isipin, pero ang difference kadalasan ng science at ang difference ng science at non-science ay yung non-science hindi gumagamit ng ganito ka-rigorous na method. On the other hand, all sciences use this method, use the scientific method in order to organize ideas, in order to explain the world. Now, ano nga ba ang goal ng scientific psychology? Okay, we have to understand, parang review, we have to remember yung goals of psychology na pinag-aralan natin doon sa na pinag-aralan niyo pala sa general psychology. Ano daw yung goals ng psychology? To describe, to explain, to predict, and to control behaviors, attitudes, and other mental processes. So, ang gusto nating ma-accomplish sa scientific psychology ay maintindihan kung paano mag-isip at paano
kumilos ang tao using empirical knowledge derived from well-developed methods. Ano tong well-developed methods na to? Any methods na gumagamit ng scientific method as compared to non-scientists na gumagamit ng informal and secondary sources of knowledge. Kaya katulad ng mga posts na psychologists at saka yung paniniwala sa horoscope. Now, ma'am, pagkatapos netong lesson na to, maiintindihan mo kung bakit madalas kong sinasabi sa mga psychology student na pag ikaw ay isang psych student at ikaw ay naniniwala sa horoscope, I reserve the right to judge you. Okay, now, sabi ni Charles Sanders Peirce, may apat na paraan kung paano na-develop ang beliefs. Okay? Yung first method, tinawag niya tong method of tenacity. Kadalasan ng mga taong merong ganitong method or ganito mag-organize ng ideas, ang sinasabi kadalasan niyan ay wag mo kong lituhin sa facts, alam ko ang iniisip ko. Basically, pag ang isang tao ay sumusunod sa method of tenacity, matigas ang ulo nilang kinakapitan yung paniniwala nila regardless of the presence of contradictory evidence. Okay? So, pinaniniwalaan nila yung isang bagay kasi matagal na nilang pinaniniwalaan, and any other contradictory findings ay hindi nila paniniwalaan. In other words, ang gold standard of belief nila at ang gold standard of knowledge nila ay kung naniniwala sila doon. Number 2, method of authority. Kadalasan sinasabi na ang kadalasang linya ng taong sumusunod sa method of authority ay the Bible, my priest, my teacher, etc., etc., my mother, my wife, my girlfriend, or whatever says this. Okay, so ginagamit nila na basis ng knowledge nila ay yung words na ibang tao na feeling nila ay authority figures sa isang field. So, yung pangatlo ay yung tinatawag nating a priori method. Mas ano to mas kilala siya sa pangalan ng method of taste. Ibig sabihin, pinipili nilang paniwalaan ng isang bagay because it sounds good to them. It sounds cool. Kadalasan sinasabi nila by the natural light of reason, or as any fool can plainly see, it's intuitively obvious that na wala namang pinoprovide na example, wala namang pinoprovide na empirical evidence. So yung mga taong gumagamit ng a priori method or yung mga knowledge na based sa a priori method ay kadalasan based doon sa taste ng tao. Kumpara doon sa tao ay convenient yung belief na yon, mag-hold on yung taong yon dun sa belief. Let's take rape culture as an example. Halimbawa, part ng rape culture ay paniniwala na kasalanan noong ginusto halimbawa or they're asking for it or nasa damit noong tao na na-rape, yung nasa pananamit noong tao na na-rape kung bakit sila na-rape. Okay, halimbawa, sinasabi ng ng ilang individuals na naniniwala na ginusto nila or ginusto ng victim na ma-rape sila, ito ay a priori method. Bakit? Kasi mas madaling i-explain para sa kanila kaysa tanggapin yung inconvenient truth na may nare-rape dahil sa rapist. Okay, halimbawa, if you will present the example like this, may mga lalaki rin na nare-rape, right? Pero walang nagtatanong doon sa lalaking na-rape kung ano ba yung suot mo. Or walang nagtatanong sa lalaking na-rape or walang nagsasabi sa lalaking na-rape na baka ginusto mo rin to. Okay? So, kung iisipin mo, yung paniniwala na kasalanan minsan ng victim kung bakit sila na-rape ay fixed yon sa a priori method and sa method of tenacity. Minsan, nanggagaling din yan sa method of authority. Pag halimbawa, narinig mong sinabi ng tatay mo or narinig mong sinabi ng kaibigan mo na iniidolo mo.
Now, pang-apat, yung scientific method or sa words ni Charles Sander Peirce, the method of science. Okay? Anong kaiba ng method of science dito sa tatlong ito? Yung unang tatlo ay non-scientific at kadalasan yan ay prone to biases. On the other hand, yung scientific method ay based dun sa concept ng determinism. Gumagamit yan ng empirical knowledge at kadalasan, or hindi kadalasan, but rather, every time it is self-correcting. Ano ibig sabihin natin pag sinabi natin self-correcting ang science? Nung high school ako, natutunan na, napag-aralan namin na ang Pluto ay isang planeta. After several years, dineclare nila, or after several years, nabasa ko sa isang scientific article, actually sa news ko ata nabasa yon, na hindi na planeta ang Pluto. Tinatawag na yung dwarf planet. Recently, sinabi ulit ng scientists, ng maraming scientists, na planet ulit ang Pluto. Anong ibig sabihin nito? Bakit mga ba sila pabago-bago ng isip? Bakit hindi sila mag-stick sa isang knowledge, magsabi ng isang knowledge at mag-stick sila dun sa paniniwala na yon? Yun siguro ang importance ng science, self-correcting. Ibig sabihin, habang nanghahanap tayo ng ebidensya na paniwalaan yung contrary claim, babaguhin natin yung paniniwala natin. Walang fixed na belief sa science. What's good with science is that nag-a-update tayo ng knowledge natin kasi hindi tayo naniniwala na may fixed knowledge sa science. Okay, now, maganda rin pag-aralan natin anong ibig sabihin natin ng theory. Maraming tao magsasabi na may teorya ako tungkol sa dito, may teorya ako tungkol dyan, pero kaiba yung ibig nating sabihin pag sinabi nating scientific theory. Ang isang magandang scientific theory ay parsimonious. Ibig sabihin, ang explanations ng phenomenon, or rather gumagamit ng simpleng terms, gumagamit or ang explanations ng phenomenon or phenomena ay ginagamitan ng pinakasimpleng explanation or pinapresent yung pinakasimpleng explanation unless merong contrary evidence to reject yung simplest explanation. Ibig netong sabihin, sumusunod ang isang magandang theory sa tinatawag nating Occam's razor. Pangalawa, precise ang isang magandang theory. Meaning, nakaset yung limitations ng theory na yon. Walang outrageous claims yung theory na yon. Yung theory na yon ay nag-explain precisely kung ano ang mangyayari using numbers, using elements, and using computation. Pangatlo, testable yung theory na yon. Ibig sabihin, pwede mong isubject sa empirical scrutiny. Pwede mong scrutinize yung theory na yon, may magagamit kang datos at magagamit mo yung datos na yon to prove or disprove ang isang theory. Ang isang theory na hindi pwedeng i-prove or disprove ay hindi rin mahalagang theory. Halimbawa, nakikita nyo ba yung dragon sa likod ko? Some of you might say, hindi, walang dragon sa likod mo. Hindi nyo lang nakikita kasi invisible yon. Okay, some of you might say, lagyan natin ng harina yung yung likod mo, sir. Sabuyan natin ng harina, tapos makikita natin yung footprints ng dragon. Pero hindi kasi yung dragon na yon ay lumulutang. Okay? Sige, gamitan natin ng heat detector kasi syempre yung dragons ay merong body heat, di ba? Hindi kasi cold-blooded yung dragon na yon. Sige, dahil humihinga ng apoy yan, fire-breathing yung dragon na yan, sige, i-measure natin yung temperature ng fire breath niya. Pero kasi mahirap i-measure yung hindi mo masusukat yung temperature or yung heat nung fire breath niya kasi cold fire yung hinihinga ng dragon na meron ako sa likod. Now, anong difference ng invisible, floating, cold-blooded, and cold fire-breathing dragon sa no dragon at all?
Kung hindi mo kayang i-prove or disprove ang isang theory, it's not a good theory. Pang-apat, consistent siya with empirical observations. Okay? Hindi outrageous yung claims niya. When someone tells you na meron siyang binibentang gamot sa'yo na makakagamot ng lahat ng known diseases, pag-isipan mo, meron nga ba talagang empirical or may empirical basis yung ganung claim? Sabi nga ng nanay ko dati, nung nabubuhay pa siya, na if it's too good to be true, it ulitin ko, sabi nga ng nanay ko dati, if it's too good to be true, it probably is. Ibig sabihin, kung hindi siya nakahook sa empirical observations, sa rules ng nature or whatever, probably hindi totoo yung bagay na yon. At ganoon din sa theories. Kung ang theory ay hindi consistent with empirical observations, probably that's not a good theory. Okay, may relationship. Kanina pinag-usapan natin to yung deduction tsaka yung induction. Or nabanggit natin yan kanina. Pag sinabi mong deduction, yung theory ay nagpe-predict ng data. Halimbawa, yung theory ay nagpe-predict ng data. Here's one example. Madilim na sa bintana ko. Okay? Maraming posibleng explanations kung bakit madilim sa labas ng bintana ko. Okay? Posibleng mayroong giant spaghetti monster na nakaupo sa labas ng bintana ko at nagka-cast ng shadow dito. Pero posible din naman na madilim sa labas kasi gabi na. Okay? Now, ang deduction ay yung theory ay nagpe-predict ng data. Meaning, bakit gabi na dito? Kasi hindi na tayo or rather yung araw ay hindi na nakatutok dito sa side ng hemisphere natin at nakatutok na yan sa ibang side ng mundo. Okay, that's deduction. Yung theory ay nagpe-predict ng data. However, there are instances kung saan yung data ay nagsasuggest ng organization ng theory. Halimbawa, naniniwala tayo dati na may kanya-kanyang learning styles ang tao. Mayroong visual learners, may auditory learners, mayroong ano yung R? VARC yun eh. Reading and kinesthetic learner. Okay. However, more recent research suggests that most people, or rather it's not yung style that dictates or it's not yung sensory modality that dictates learning, but rather the type of material that you are trying to learn. So, dati ay ine-embrace natin yung paniniwala sa learning styles. Ngayon ay dahil sa bagong data, dahil sa bagong researches, sinasuggest na baguhin natin kung paano natin tignan, kung paano rin natututo ang tao. Meaning, i-reject natin yung lumang paniniwala sa learning styles. Kasi, imagine this, halimbawa, lumabas dun sa VARC test na ikaw ay visual learner. Gagaling ka bang mag-shoot ng free throw just by watching Steph Curry shoot free throws? Siyempre hindi. Halimbawa, ikaw ay auditory learner. Matututo ka bang magluto ng isang particular dish by just listening sa isang audiobook na sinulat ni Gordon Ramsay? Siyempre, hindi rin. Siyempre, itong mga bagay na to dictates for practice. Hindi mo pwedeng basta panoorin lang isang bagay tapos ma-absorb mo na siya. Hindi ganon kung paano matuto ang tao in the real world. Again, ang isang magandang theory ay consistent with empirical observations. Kaya mo ba, halimbawa ikaw ay visual learner, kaya mo ba na manood lang ng pag-shoot ng free throw or pagluluto ng isang particular dish at sabihin mong ikaw ay natutong magluto na kagad? Siyempre hindi. Learning dictates a change in behavior or in the capacity to behave. So, inconsistent yung paniniwala sa learning styles sa kung anong merong empirical sa empirical observations na meron tayo. Okay, so in connection with this,
may isang American astronomer na ang pangalan ay Carl Sagan na nagpresent siya ng baloney detection kit. Ibig sabihin, before you start believing in something, kailangan pumasa siya dito sa sampung items ng baloney detection kit. Number one, gaano nga ba ka-reliable yung source ng claim? Yan ba ay nanggaling sa reputable journal katulad ng Frontiers in Psychology or Journal Journal ng APA, or nanggaling yan sa isang video sa YouTube, sa isang vlog sa YouTube? Okay. Yan ba ay, kung tinitingnan mo ba yung article, nandyan ba yung author? May credibility ba yung author na magsabi tungkol dun sa claim niya? Pangalawa, meron bang similar claims yung yung source yung source ng yung source ng information, may similar claim ba? Kadalasan kasi yung mga pseudoscientists may habit yan na mag-go beyond the facts. Mayroon pa bang ibang, or rather, does the source make similar claim? Number 3 ay, have the claims been verified by somebody else? Okay. Typically, pseudoscientists make statements that are unverified or verified only by a source within their own belief circle. Hindi importante para sa akin kung ano yung sinasabi ng supporters ng belief. Mas importante ay kung ano yung sinasabi ng detractors ng belief na yon. Meron ba na kapag-verify noong belief na yon or nung claim na yon outside ng circle noong tao na nag-put forward ng belief na yon? Number 4, does this fit the way the world works? An extraordinary claim must be placed into a larger context to see how it fits. Halimbawa, when people claim that Egyptian pyramids and the Sphinx were built more than 10,000 years ago by an unknown advanced race, they are not presenting any context for this early civilization. Sasabihin lang nila ay umalis yung mga lumipad gamit ang spaceship. Yung mga early civilizations na yon ay gumamit ng spaceship para lumipad. Wala silang context na pinoprovide. So, nag-fit ba to kung paano nag-work ang mundo? Okay? Next ay, let me fix this. Next ay, meron na bang nagsubok na mag-disprove dito sa claim na to? Okay? This is the confirmation bias, or the tendency to seek confirmatory evidence and to reject or ignore this confirmatory evidence. Yung confirmation bias is so powerful and pervasive and almost impossible for any of us to avoid. It is why the method of science that emphasizes checking and rechecking, or the method of science, ito yung dahilan kung bakit kailangan or pine-prescribe ng scientific method na i-check at i-recheck natin ang ating datos. Kanina lang nagbabasa ako ng news article, at sabi dun sa news ay more than 300 noong dineclare ng DOH na nag-recover ay in actuality namatay of COVID-19. Ito yung sinasabi kung bakit importante natin i-check at i-recheck ang ating datos. Pag hindi mo ginawa yun at ikaw ay nag-create ng isang claim at napatunayan na yung claim mo ay mali, nawawalan ka ng credibility at nawawalan ka ng reliability. Number 6, saan papunta yung karabihan ng evidence? Okay. Halimbawa, let's take the theory of evolution as an example. Okay? Gamitin natin example yung theory of evolution.
Now, yung napakaraming researches at napakaraming uh, evidence ang nag-converge towards uh, evidences, researches na nanggaling sa independent lines of inquiry ang nag-point towards doon sa proof, ang nag-point towards or nag-converge towards uh, the belief na meron talagang or rather na nagsusupport sa evolutionary theory. Now, hindi ito base sa opinion mo, ano? Regardless kung naniniwala ka o hindi sa evolutionary theory, yung evolutionary theory is a proven explanation of how things happen in the world. Ang problema kasi natin ay feeling natin ang mundo ay umiikot sa atin. Okay? Pero in truth, ang science katulad ng nature ay indifferent sa needs at paniniwala ng tao. Regardless kung anong pinaniniwalaan mo, yung truth is out there. Regardless kung anong pangangailangan mo, yung truth is out there. It doesn't consider your feelings. Science does not consider your feelings. Science does not consider your opinion. Science is indifferent of these things. Next ay, yung claimant ba ay nagpe-play sa rules ng science. Rules ng science being causality. Okay? Yung claimant ba ay sumusunod sa rules ng logic, sa rules ng research? Kung hindi, baka baloney yung belief system na yan. Number 8, yung claimant ba ay nagpo-provide ng positive evidence. We always have to consider the fact that the absence of an evidence is not an evidence of absence. Pag ang isang tao na nag-provide ng claim, kailangan positive yung evidence na pinoprovide na hindi absence. Okay? At dahil dito may readings kayo tungkol sa atheism being against the rules of science. Ibibigay ko yun sa ano nyo or makikita nyo yun sa Google group natin. Number 9, does the new theory account for as many phenomena as the old theory? Ito ay importante pagka tumitingin tayo sa mga bagong theories. Halimbawa, many HIV and AIDS skeptics argue that lifestyle causes AIDS. Yet yung sinasabi yet their alternative theory does not explain near as much of the data as the HIV theory does. Ano pa yung pwede natin gamiting example dito? Okay, kanina pinag-usapan natin ng rape culture. Okay, maraming taong naniniwala na minsan kasalanan ng biktima kung bakit siya na-rape. Ano ang suot niya, baka naman ginusto niya, baka naman nakipag-inuman siya, baka naman kabastos-bastos siya. These things, pag tinignan mo, ay mukhang merong basis. Pero pag in-apply natin on different contexts, halimbawa, katulad ng sinabi ko kanina, lalaking na rape, may nagtatanong ba sa lalaking na rape kung ano yung suot niya? May nagtatanong ba sa lalaking na rape kung baka naman ginusto niya yon? Or baka naman nakipag-inuman siya? Or baka naman kabastos-bastos siya? Dalhin din natin yan sa iba pang context ng rape. May mga infants na nare-rape. Okay? Nasa suot ba yun ng infant? Ginusto ba yun ng infant? Nagpakita ba siya ng motibo? Kung baka naman hindi niya pero natektahan ng sarili niya. Okay, dalhin natin yan sa context ng ancient and past histories of rape. Kahit na, well, sa storya sa storya ni Rizal, si Maria Clara ay na-rape. Maria Clara ng suot niya. So, yung teorya na nasa damit ng isang tao kung bakit siya nare-rape ay hindi nag-a-account dun sa mga phenomena ng ibang theories. And lastly, are personal beliefs driving the claim? Okay. Katulad ng sinabi ko kanina, ang science ay indifferent sa iyong opinion. Lahat ng scientists kasi ay meron kanya-kanyang
although lahat ng scientists ay may kanya-kanyang social, political, and ideological belief na posibleng mag-slant ng interpretation nila ng data. But how do those biases and beliefs affect their research in practice? Usually, during the peer review system, such biases and beliefs are rooted out, or the paper or book is rejected. Uh, hmm, okay, here's something that you have to think about. Maraming researches na nagsasabi, or maraming researches na nagpe-present na ang pagve-vape, ang paggamit ng e-cigarette ay hindi kasing safe ng una nating pinaniniwalaan. However, marami rin mga taong naniniwala na itong researches na to ay bayad ng ah, ay bayad ng tobacco industry. Okay, here's what most people don't understand with regards to research being published, with regards to book being published. Rigorous ang proseso ng peer review. Ibig sabihin, here's an example. Kami recently ay nagpasa ng research for publication sa Frontiers in Psychology. Okay, paano ang peer review niyan? First, it will be reviewed by an editor. It will be assigned to an editor at siya magre-review. At this stage, pagka may nakita siyang biases doon sa paper ko, yung editor na yon ay hindi ko siya dapat kilala. Dapat hindi ako connected to the person in any way. At ang nag-a-assign nito ay yung journal na pinagsubmitan mo. Okay, doon pa lang sa level na yon, i-review niya. Kung may biases, i-reject niya yon. Isosolid niya sa akin, nasasabihin niya kung bakit rejected. Okay, after that, meron diyang peer review. Ibig sabihin, it will be reviewed by other scientists. Other scientists that are not connected with me. Other scientists that may have different understandings of the phenomenon. Okay, wala akong access dito sa mga scientists na to. And wala akong way to know kung sino ang magre-review ng paper ko. Okay? Yung integrity ng journal ay nakataya dito sa peer review system na to. At hindi ito naiintindihan ng napakaraming tumitingin ng researches until you submit your own research. Napakahabang proseso niyan. Pagtatalunan nyo pa ng reviewer kung tama yung iyong paper, pag-uusapan nyo pa kung tama yung method nyo, kung may nakita siyang biases, papatanggal ngayon, kung may nakikita siyang error sa pag-interpret mo ng data, sasabihin niya yon. These are people who do not belong in your circle of belief. Okay? So, hindi ganun kasimple mag-publish ng research, especially sa reputable journal. And especially if controversial yung topic. Okay, so ito yung 10 checklist na ayon kay Carl Sagan, dapat nating gamitin when we look at information presented to us, when we look at theories, when we look at bodies of knowledge. Kailangan pumasa yun sa baloney detection kit. Okay? Now, makikita ninyo sa ating Google Classroom na meron kayong assignment sa paggamit ng baloney detection kit. Okay, lastly, anong relationship ng psychology sa real world? First, merong dalawang research tradition na nag-e-exist, hindi lang sa psychology but in all other sciences. Yung isang tradition was started by Sir Francis Bacon, yung kino-consider nating father of the scientific method. Ang paniniwala niya, naniniwala siya na ang research dapat ay nag-aim para improve ang buhay natin by solving specific problems. On the other hand, si René Descartes ay naniniwala na ang aim ng research ay para maintindihan ang nature at to increase knowledge. No more, no less. Para kay René Descartes, okay na naiintindihan mo kung bakit nangyayari ang isang phenomenon.
para kay Sir Francis Bacon, importante na ang research ay naka-aim sa pag-improve ng buhay natin. So mula dito makikita ninyo yung differences ng approaches in research. Some researches are aimed at understanding why a phenomenon happened. Other researches are aimed at improving or fixing things in our lives. Lastly, bakit nga ba importante ang pag-run ng experiments? First, kailangan nating malaman na ang mga experiments ay nagpapakita kung ano ang pwedeng mangyari. Okay? At yung resulta ng experiments na ginawa sa loob ng isang controlled setting ay mas malaki ang importance kaysa dun sa mga experiments na ginawa in real life setting. You might ask, kasi paano nangyari yun? Totoong buhay ng pinag-uusapan natin. Actually, the truth is, it's difficult for you to determine yung causal relationship between two variables kung nangyayari itong or rather kung i-observe mo yung relationship ng itong dalawang variable na to in real life setting kasi napakarami na ng confounding variables na pwedeng maka-epekto or pwedeng maka-apekto dun sa relasyon ng dalawang variables. So kadalasan kadalasan yung experiments na ginawa sa loob ng control setting ay mas mabigat kaysa dun sa mga experiments na ginawa sa real life setting. So this ends our lesson and I want to leave you with this thought, that you should not try to get overly attached to a hypothesis just because it's yours. In other words, naniniwala ako na ang opinions natin ay parang poop. Just because it came from us doesn't mean it's of any value. So, this ends our lesson in explanations in scientific psychology. In our Google Classroom, merong additional readings at meron kayong makikita na activity na kailangan ninyong gawin in relation to this lesson.